Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel, Current Events Comparative Point of View. Mga kabayan, sa umagang ito, pag-uusapan natin ang 8 tips kung paano ka babangon pagkatapos ng mga kalamidad. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na and hit the notification bell para sa lahat ng mga videos ko ay magkaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin, share at mag-comment ka. Ito ang unang tips, magkaroon tayo ng peace of mind. Yan po mga kapatid, ang peace of mind ay napaka-importante po sa atin. Sapagkat kung wala tayong peace of mind, hindi tayo makapag-focus, hindi tayo makapag-concentrate. Ano nga ba itong peace of mind? Ang peace of mind ay ang walang pag-aalala kahit na alam natin na nandiyan yung mga bagyo, nandiyan yung mga kalamidad, o di kaya may pag-aalala pero na-overcome natin ito. At paano tayo nagkakaroon ng peace of mind? Nagkakaroon tayo ng peace of mind kung tayo ay nagpapasakop sa Diyos. Yan ang unang-unang gawin natin o di kaya sumasa atin kapag bumabangon tayo pagkagaling sa mga napakatinding kalamidad. Sa pangalawa ay napaka-importante. Kasi kung nagbabalak ka ng mag-business, nagbabalak ka na ulit na pumasok sa trabaho, kailangan spiritually fit ka. Kailangan emotionally fit ka. Psychological fit. At saka physically fit ka. Yan po ang pangalawa. Napaka-importante po ito sapagkat kailangan natin ang mga ito para tayo ay magkaroon ng mas focus sa ating pagtahak ng bagong buhay sa atin. Dahil tayo ay survivor, mga Pilipino. Pangatlo, isa pang napaka-importanteng gawin natin at tips. Ang pangatlo ay magkaroon tayo ng plano. Make a plan how to stand again in order to go for our job, in order to apply for our job, in order to rebuild our business, in order to continue our business. Yan ang pangatlo. Napaka-importante po yan na ating gagawin mga kabayan. At pangapat ay i-inventory mo yung mga asset mo. Ano yung mga asset na meron ka na pwede mo pang gawin na magamit mo? Lalong-lalo na pamuhunan mo sa negosyo mo dahil kung maaari lang, iiwasan natin mangutang para sa ating pangnegosyo. Yan, i-inventory natin kung anong meron natin sapagkat napaka-importante po yan. Sigurado, may mga bagay tayo namang naitabi bago pa tayo salantahin ng matinding baha. Sa ating buhay, may pera pa tayong kunti na itatabi. At kung wala naman, ay pwede na tayong mangutang. Hindi ko naman sinasabi na hindi. Pwede tayong mangutang ng pampuhunan. At be sure, kaya nagplano tayo ng ating inutang ay pagugulungin natin at mas malaki pa ang kikitain, return ng ating inutang para mabayaran natin ang ating utang at magkaroon tayo ng magandang negosyo. At panglima, i-start mo na yung business mo. Mag-decide ka, magkaroon ka ng disiplina at magkaroon ka ng determinasyon para ipagpatuloy mo yung in-start mong negosyo mo. Yan mga kabayan, napaka-importante po yan. At panganim, ay kailangan mong mag-budget araw-araw para sa iyong pangangailangan. At sa pagbabudget mo, kailangan alam mong i-budget kung magkano yung puhunan mo ulit, yung pang-araw-araw ninyo, magkano yung itabi mo. Magtabi ka ng pang business mo ulit, pandagdag sa puhunan mo, magtabi ka ng emergency fund mo. Importante yan. Napaka-importante ang emergency fund. At magtabi ka na kahit konti-konti ng calamity fund mo para meron kang inaasahan. Yan. At pang-pito, mga kabayan, ay yun nga, magtabi ka, mag-save ka na. Save money po ang pang-pito. Napaka-importante po yan sa ating buhay. Sapagkat may sinasabi tayo na learn from our mistakes and wag nating hayaan na history repeat itself. Lagi nating isipin na the end does not justify the means. Ayan, ibig sabihin, yung naranasan natin nung tayo sinalanta ng bagyo walang-wala, Huwag nating hayaan yun na gano'n na naman ang
mangyayari sa ating buhay. At pangwalo ay invest your savings. Ang pangwalo ay yung mga savings mo na meron kang inipon para nga sa iyong business, ay invest mo sa susunod mong mga negosyo o pandagdag mo sa pangnegosyo mo upang mapalaki ang iyong negosyo. Yan lamang po mga kapatid ang gusto ko pong i-share sa umagang ito, at sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa ating lahat. Ako rin natulungan po sa inyong lahat. At bago ako mag-end up, once more ay inanyayahan kitang kapatid na i-subscribe mo ang vlog na ito and hit the notification bell para sa lahat ng mga bago kong upload na video ay magkaroon ka ng notification. At i-share mo na rin, likes and subscribe. Ako po, si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Good morning po sa inyong lahat and God bless you all.